Tayo maghapon guys. Hindi pa nakuha. Solo fry tayo ngayon guys. Pakuluin muna natin. Ating udong. Mamaya natin ilagay. Ating ham. Solo fry tayo. Pakuluan muna natin. Ilalagay na natin ang ating ilalagay na natin ito. Ito yung yellow pa siya kung saan. Kambo. Pakuluin muna natin siya. Hindi pa siya kulong. Mamaya takpan muna natin. Ating udong yan. Mamaya mo na ito ilagay ang udong guys. Pag ito yung kumulo na kasi babawasan ko kasi ang dami. Aapaw. Maliit ang ating ano. Doon may kalabasan siya. Saka mushroom. Ayan. Ay yung mais natin. May spice. Kukuha ko ng sauce. May sauce ba siya? Ayan guys. Nakakapat na tayo guys. Babawasan natin. Kukunin natin yung mga ano siya. Ayan, kain tayo guys. Lagay na tayo ng ating pang natin kung saan pa guys. Mamaya frozen pa siya. Udong muna ilalagay ko. Buksan ko na ito yung ang kain ko.
個價錢又唔同㗎。After natin guys, lagay na po yung buto. Mahap-hap kasi. Kaya kailangan ko bawasan ng sabaw. Bawasan muna natin ng sabaw. 六四一七，六四一七，六四一八，六四一八，八一孖二，八一孖二。Tanggalin na natin ito. Kalabasa kasi ito yung nalalangkain. Ito yung slice kalabasa. Tanggalin na natin. Ayaw ko nitong malungkay. May skin po. Hindi nila tinanggal yung skin. Ayan po siya. Ayan. Kakakan ko na yung mabilis malambot guys. Ayan. Tapos ilagay na natin yung ating udon. Ayan na yung ating udon. Binigyan ako ng rice kanina. Sabi ko ayaw ng rice. Hindi ko alam kung rice ba o sama ba dun sa binayaran ko. Naghingi ako ng kain tayo. Ano ba to? May chili, humingi ako ng chili. Magbawas tayo guys. Mabilis na lang Tumalo na yung ating udon. Thank you.